Ayan, alright mga bossing. So, sa mga naka-RX dyan, gusto kong i-share sa inyo yung pangyayaring naganap dito sa aking motor. Last time nung may baba ang kanyang makina. Dahil lang dito, yan, ilalagay ko lang sa screen. So, bakit ba nabubungi yon? No, yan. So, yun ang ating topic, no. Gusto ko lang mag-share sa inyo para once na sa inyo mangyari yun, meron kayong idea kung bakit nangyayari ang ganong pangyayari. So, dahil lang dito, so ilalagay ko yan dito sa screen. Dahil lang sa oil gear pump na yan, yung bungi na yan, kung nakikita ninyo, yan po yung sanhe kung bakit hindi nakapagbomba ng langis, paakyat or paikot sa buong makina para ilubricant niya yung dapat niyang malubricant. Ayan. So, ito yung itsura ng ating RX-3. So, well, ngayon, napakatahimik na ng andar ng makina na ito. Hindi na parang nagigiling ng makina, no. So, yung nagbaba ng makina nito mga bossing ay tiga rito lang din sa silang. So, nagtulungan kami para mabuo. Ayan. So, yun, mabalik tayo sa ating topic mga bossing. Pag sa inyo nangyari yan, no, dahil nga bungi yung ano na yan, gearings na yan, pag kinalas nyo na yung dito, may kita nyo yan, nasa ilalim ng flash housing, meron diyang dalawang gearing na plastic. Alin man dyan sa dalawa na dyan, yung mabungi, mas maganda siguro kung palitan nyo na yung dalawang plastic yun, yung bago, para sure kayo na mas matibay. So, bakit siya nabungi? Dahil dito, yung sa bilog na yan. So, nag-canvas ako niyan kung magkano yan. Yan, yung parang pinaka-pump niya talaga ay 1.8 mahigit, no? Almost 2,000. Bawat isa, dalawa to. Kabilaan, isa dito, isa dun sa kabila. So, para maiwasan nyo yung pagkabungi ng gear pump, kasi plastic lang yan, pabuksan ninyo sa mga mekaniko ninyo yung bilog na yan. Dito yung matatagpuan mga bossing. At sa kabila din, sa likod din ng pulley, no? Yung merong stator doon. Dahil sa binuksan na, pabuksan niya na rin. So, matigas siyang ikutin mga bossing. Paano ko nalaman matigas? Kasi nung isinalpak namin, ayaw umikot. Matigas siyang ikutin. So, pag pinilit namin, mabubungi lang ulit yung oil gear pump, yung plastic. So, dahil sa maganit ng umikot yan, yung bakal na yan, yung metal na yan, yung bilog, yung ginawa ko dyan, niliha ko yung inner. Yung siguro mga 1.5 ata yung nagamit ko na liha nun. 1.5 o 2,000. Ganon. Tapos side by side, no? Huwag na yung pinakabilog mismo. Kasi luluwag yon. Yung sa ano lang, sa gilid, saka inner. Huwag na yung pismong pinakabilog sa labas. Yung sa gilid lang, side by side lang. Yun, niliha ko yung kabilaan. And then, yung naging smooth na, tinetesting ko rin na wala na bang sumasabit para mas smooth yung ikot. Kasi pag matigas yung mga bossing, mabubungi talaga yung plastic na gear, no? Kasi plastic nga. So, once na pinabuksan nyo, kailangan nyo talagang ipacheck yung gear pump na yan, yung mismong ano yung itong bilog na yan. Yan. So, sa ngayon, napaka-good ng ating RX-3 na. Napakaganda na. Paangas. Diba? So, ayun lang ang gusto kong i-share sa inyo, mga ka-RX-3. Baka mangyari sa inyo. Baka si mekaniko isalpak lang ulit. At, siyempre, nandito yung isa niyan. Kailangan nyo talagang buksan din. Paan nyo na. Pa-check nyo na kung smooth pa ba o maganit yung umikot. Kasi mauulit, mabubungi lang ulit yung plastic. So, yung naging damage nito, connecting rod, yung camshaft sa ibabaw, hindi pa naman ganun kalala pero malapit na yun kung hindi ko pa naagapan. Ayun, wala akong mabiling connecting rod lang. Buong crankshaft ang binili ko. Kaya napagastos ako ng todo. Ayan.
At hindi rin, well, kung ikukumpara ko sa ibang big bike, medyo mura na siya. Pero mahal pa rin, kumbaga. Ayun, so ayun ang gusto kong i-share sa inyo mga kaigan, mga katropa. Para once na meron kay idea kung bakit nabubungi yung gear pump na yun. Which is, common issue niya daw yun, yung gear pump na yun. Yun yung laging So nakita ko sa loob, may mga gasgas talaga yan, yung gear pump na yun, yung bilog na metal. So may part talaga na sumasabit. Kaya maganit siyang ikutin. Kaya ginawa ko, niliha yung inner hanggang sa maging smooth at mabawasan yung gasgas. Siguro may pumasok dyan na mga ribaba para magasgasan niya yung sa loob. So ayun lang mga ka-Rexy. Gusto ko lang i-share sa inyo para may idea kayo kung bakit nasira. Kung bakit laging nasisira at bakit yun ang common issue niya. Yun. So ayun lang mga bossing. Peace po sa inyo lahat.